Yung mga kanyang upo tayo, tapos na po yung aming kasi na-ice cream pump, na-ice cream kanyang ano. O ito eh, kuya. Ayan. Sinta, kaya mo sinta, ano? Good. Ready? Push! Palis ah. Medyo kulang, wag na. Wag na, tawa sige. Pampers mo? Naubo yung pampers mo? Walang ano eh. Pansagaw mo na. Kung rin ano yan, payos natin ha. Hindi yan maubo kasi naka-ano naman eh. Naka-short naman eh. Pero na konti ron. Naka-ano naman siya. Oo nga no? Hindi ba mo muna yan? Tingin mo tayo. Mamaya tayo yun yung hindi na makikita. Naka-shoot naman tayo. Sige. O, yun ito tayo. Mamaya na. Mamaya huwag ka magagalit. Ayan, sige po. Yan. Para sa unan. 4, sige. 5, 6. October 13 to guys. Ayan. 7. Hindi mo lang. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hindi ba mo lang? Okay mo lang. 20. Parang bayan mo natin magagawa dyan. Hop, kanina nga, diretso. Diretso kanina. Buti malayo yung camera. Kung malapit yung camera, matay mabantay sa YouTube. Diretso mo lang. Sabi mo kaya tiyali mamaya, ikaw Ay, gulat ako diretso. Hindi, pag sunod pag alis siya, sabi, bago tayo mag-exercise, di ba? Papalitin ng bagong bumpers. Tapos i-short na. Kasi mamaya nakakakalagitnaan tayo, bigla diretso. Awat-20 ka na. Okay, boss. Asin tayo, pitangan. Okay, 1, 2, 3. Ayaw pa. Ayaw mo na. Kumain na lang. Oo. Unan. Babay ka na lang. Oo, sige. Bagay para ma-warm up ka. No? Para marami kang ginawa, di ba? Okay. May na, no? Dito po siya. Naiinit ako. Ha? Naiinit na. Oo nga, bayan mo lang, sige. Tapos ka na. Purente ka na, no? Para dating niya, ganda ng pampers, di ba? Ganda. Ang ganda ng lakad mo, no? Okay ah. Okay yung lakad mo. Very good yung lakad mo niya, di ba? Ang problema, ubo. Kailangan manghina. Mamaya niyan dati niya asawa mo.
Diba? Ano, sugal ito? Yan. Ayos lang, kuya. Ayos, oh. Lagi kuya Amy, ah. Lap, dali, oras. Sige, 6. Bante. Pinasaya mo ko kanina, pare, ah. Ah, pinasaya mo ko kanina. Seryoso ko yan. Wala na akong magawa eh. What? Toing! Ayan. Yan ang ano. Ha? Yan yung Yan. Okay. Ilang oras yan? 50 minutes. No? Ayos pa no? Dami natin nagawa kanya, diba? No? Yan sila. No? Yan sila. Wala pa. Negative pa. So ito guys, itong ginagawa ni Kuya Jaime, dati hindi siya nakapag-bike. Ngayon nakapag-bike na siya. So ito yung improvement niya rin sa kanyang lower leg. So makakatulong po ito sa paglalakad niya. Ayan. Nakita ko kanina sa walking therapy namin kanina, 3 rounds, pero hindi siya nilalapan. Ano, Shopee o sa ano? Shopee to, order? Ha? Ano ba Shopee to? Bilis mo na. Brad. Bilis mo na. TV ka na. Ganda ng Pasko mo, no? No? December niyan, ginagawa na kita, ako yan, no? Nakaka 3 minutes ka pa lang. Yan, ganun ka lang, ano, huwag mong iyuyuko. Diba? Yan ang practice mo. O, hindi na ayuko ka. Diba? Yan ang proper. I-reverse ka pa, no? No. I-reverse pa, oh. Dati hindi mo yung dali yan. Yung paa mo, ano, malambot, no? Ngayon may power na. Ayos yan, sign to, ano, to heal. Binibigyan ng Lord siya, no? Kalakasan, no? Yan. Power talaga, ha? Five minutes. Ilan pa? 5 minutes pa. Para makakuryente kita, no?
Kuryente ko to. No? Naninigas ba yung mga ano niya? Naninigas yung mga muscle? Kuryente natin. Bate. Yan. Wala yan, wala. Paano masira yung bisikleta niya? Ayan. Ayan na. Bukwento mo yun. Bukwento mo yung nangyari, matatawa yun. Mamaya na mo kapalit ng pampers, patas ng kuryente. Para pagtulog mo na. O ngayon na. Mamaya na. Tapos natin kuryente mo, no? Ayan. Mamaya, sabi mo sa kanya, may kukwento ko sa'yo. Malayo yun, pero pag tinutukan mo yun, pasok yata yung video natin. Wala akong nagawa rin, kuya. Nasyak ako, ikaw. Diretso. Diretso eh. Dapat mabilang ng mga short na ano? Yung short na may mga ano, no? Yung short na may mag-garter talaga, no? No? Pwede naman pag-garter yan eh. No? Ayos? Wala pa sila. Yan ah. Luksin mo ng pang ano mo, paramdam mo. Galing mo ah. Oh, naka 10 minutes ka na. Pwede na yan? 5 minutes pa. Sige, sige. Practice yan ah. Ang galing mo naman pa. Naman yun eh. Puro akala ko Kuya Jaime eh. Nawala si yung... Puti, yung camera malayo no. Kung malapit yun, shook! Mababantay sa ano, sa video. Baka tayo mapanis moment. Hinahuli niyo. Nakabidyo ka, Bena. Umaya ka lang. Kuya, nakabidyo. Umaya na. Umaya na. Mamaya kong gabi upload to, panoorin nyo ha. Ha? Panoorin nyo bukas ng maaga ba? Mamaya kong gabi upload ko to. Galing mo Kuya Jaime. Galing guys. Ano yun yung paa niya? Talagang nag-reverse pa oh. Bike malo oh. Gusto po. How are you? Papatimpla na akong kape. Apo. Sa ano? Nakalakad na kami. Nakamahal ng nagawa. Oh, nakalakad kayo. Tatlo lakad. Tsaka may nangyalo ko kanina. Ah, Oo, hindi maganda. bakit? Lumaya na po. Na? Kaya no? Ano nangyari? Basta magigila kayo. May ano, kape sa ano, sabi ko Oo. mag-pandesal. Nabigla kami kanina. No? No? Talaga? Nabigla yung pangyayari. Muntik na talaga. No? Grabe. Talaga? Ha? Talaga? Bakit siya tumatawa? Ano eh, funny moment nga po yung nangyari kanina eh. Mamaya na lang kasi nakabidyo tayo eh. Patapos namin maglakad noon. Dito kami sa kwarto. May nangyari din maganda. Nasyak min dalawa eh. Naka-video. Oo, ewan ko, 2 minutes. 2 minutes. Ganda ng lakad niya, tatlong lakad, tapos paupo. Tapos yan. Alam niyo naman ang program niya eh. Sabi niya, nahihina siya eh. Ang dami yung nagawa ngayon. Oh. Tapos kukuryadin ko pa yan. Oh. Tapos na oh. Oh, pagtanggilan siya oh.
Yun yung ulo mo, diretso mo. Yan. Oh. Wala ko konti si Kuya Amy. Pwede ka sa Palace moment eh. Oh, 1 minute. Buti masaya siya kasi kanina iyak na iyak. Bakit? Ano nangyari? Sentimental. Oo. Ano naman? Wag, no negative. O sige, sorry. Hindi na ako magbabanggit. Oh, may ano niya. Tapos natin ng pelikula mo. Oh, yeah. Eh, mamaya, yung nanonood siya, mapayak din eh. Nagbabay ka lang, umiyak bigla. Mamaya, kwento mo kami na matatawa siya. Pero yung nakakatawa mamaya. Yung nangyari sa atin kanina. Nakakatawa ba? Oo, nakakatawa talaga yan. Galing mo na mag-bike, kuya. No? Oh? Galing. Noon nga, pinipigilan siyang lumakad. Pinipigilan Wala. siya noon. Kisi na. Pwede na yan. Yung pala, nung nag-bike siya, nakalakad siya. Kailangan siya. Ilang minutes po yan? 15. 15.